Balagbag ngayon. Naligaw pa kami kanina. Anyways, yun nga. So, medyo pagpapunta kayo dito sa Mount Balagbag, doon pa lang papasok yata ng Montalban is rough road na. Then putol-putol na siya yung kalsada. So, pagdating dito sa ano ba to? Barangay Balagbag? Sitio Balagbag. Basta pag sa barangay mag-register kayo ng 10 pesos. Tapos kung may sasakyan kayo, meron naman dong parking fee. It's either pwede kayo magpahatid hanggang dun. Pero kami, trek na lang namin. Kaya na yun. Nasa stopover kami. Siguro 20 minutes pa paakyat. Ayun yung view. Yes. Tapos, magbubukan kami. Bubukan kami later. Sarap. Beheram pang Instagram. Tignan nyo yung trail. Oh, puro ba to? Tapulaw lang. Oh, tapulaw ka. Babalikan kita. Hello. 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 Oh, stop over ulit kami sa tindahan. Pero ayan na lang yata yung excuse me. Yan na lang yung papasok sa summit. Ewan ko kung nakikita niyo. Ayan. Ayun. May welcome. Pero ang galing namin kasi yung umpisa pa lang ng trail is assault. As in. Siguro 75. 75 yun, no? Taas. Di, incline. Ang taas eh. Pero, ang galing. Kasi, 2 beses lang kami nagpahinga. Kasi, nag-inom lang kami ng buko justos ngayon. So, tuloy na rin kami mamaya tutuloy na rin kami ngayon sa summit. Ayun, may tao. Tanong ka. Bye-bye! Update ko kayo later. Over again. Ang taas niya. Parang tapulaw is waving at you again. Tingnan mo yung ganda. Ako talaga yan eh. Nain mo siya. Penge. Hi. Nasa summit na kami. So pagdating dito, magre-register pa rin kayo. Tapos magbabayad kayo. Kung overnight is 80 pesos isa. Tapos pagka week days ay 50 pesos overnight din. Pero pag day hike lang, most probably 10 pesos or 30 pesos siya. So, ililink ko na lang sa description box lahat. Sulit. Huli ka, balbon. Ayun. A few moments later. So, nasa summit na kami. Maya-maya mag-set up lang kami. And medyo naambon. Hi, B. Yan. Meanwhile. Have settled na the tent. Yes, yung food. Tapos ito yung mga bag namin. Ayan. Yan, mainit. Medyo mainit sa labas. Pero nagkukulimlim. Siguro wag sana umulan kasi
Yun yung pangit pagka nagka-camping kayo yung biglang uulan. Pero sana malamig. Ganon. So siguro mamaya kami bababa tayo doon sa cross. Siguro. Ay, bukas na daw. Bansot din. So may mga pagkain na kaming dala. Nagluto na kami ng chicken pork adobo. Then Wala kang tinirang pork da. ay, wala ba? Wala. Sorry. Hindi naman nila alam na may pork yet. Hindi, magagawa kami nachos. And may century tuna kami in case na maubos yung pagkain namin. Tapos, meron kaming cheese bites. Bread cheese bites for tomorrow. Kasi malayo yung tindahan dito. Akala nga namin kanina, yung pinag-registeran namin ng 80 pesos per head is yun na yung summit, hindi pa pala. So, akyatin pa. Siguro mga 30 minutes pa from the registration dun sa pangalawang registration papunta dito. So, nakapag-settle na kami ng aming tent. So, nandito kami sa summit. Dito na namin talaga nag-settle para mag-camping. Although, may dalawa siyang spot na pwede ka mag-camping, which is yun sa Bossing Farm campsite at saka dito sa summit. Yung Bossing Farm siguro 20 minutes away pa from summit or 30 minutes away, 20 to 30 minutes away pa sa summit. So yun, ewan ko, mas maganda rin siguro, unti rin naman yung tao dito as of now, pero hindi ko lang sure kasi baka may mga umakyat din kasi weekends ngayon, supposed to be madaming hikers ang umakyat every week. So yun, so masaya ang pag-akyat sa Balagbag. Actually para siyang Tapulaw kasi mabato. Tapos matirik yung ano. Ang Mount Balagbag is located sa Rodriguez, Rizal. Pero correct me if I'm wrong, pero marami kasing nagsasuggest na ito daw ay nasa Sandal Monte, Bulacan. Although, ang daan kasi, ang pinaka-quick route kasi nito ay sa Sandal Monte, Bulacan. Pero part pa rin talaga siya ng Rizal. Then, nasa 660 above sea level ang Mount Balagbag. Napaka-popular nito sa mga gustong mag-unwind, malayo sa stress sa trabaho, then mag-camping ka lang in a day. Then ang overdue mo is yung Manila, yan, kasi yung city lights dyan nakikita lang din namin, which is i-video ka lang later on. Then mahangin din dito, nakaka-relax kasi ewan ko, para sa akin yung camping super relaxing. So yun guys, dito lang kami until tomorrow. Siguro mga tanghali namin kami pauwi. So yun guys. And so guys, palubog na yung araw na hindi ko siya na time-lapsean kasi mataas yung clouds actually. So hindi rin siya talaga makikita ng lumubog. Although na-videohan ko siya ng palubog siya dun sa cloud. Ewan ko if I'm making any sense, but yun nga, maganda dito. So si Kit, wala siya, pumunta lang siya dun sa registration kasi bibili siya ng inumin namin. Then yun, babalik din siya dito later. Kanina na videohan ko din yung nachos namin. Gagawa ulit ako mamaya. So stay tuned guys. So actually madami ng tao ngayon, ngayong hapon, as in talagang kagaya ng sabi ko kanina, weekends dadagsa talaga yung tao, and tama nga ako, dumami talaga sila, as in ang dami nila dyan sa labas na nagtayuan ng tent, na kanina ay 3 lang kami, pero okay lang kasi hikers din naman mga yan, gusto din nila mag-unwind, hindi naman tayo madamot, hindi naman atin to, so yun. So, relax lang guys.
itlog. So yan, andit namin sa, wait lang, sa bundok in the summer. Ayan siya. Ayan. Gamit namin ang steel mug namin from Pulag. Malamig. So, yun. Nagiinom kami. Hi! Sorry, magulo. Ganun na ako kaya. Back up na kami. Good morning, guys. Nakakain na kami. Tapos nag-back up na kami. Wala na siya. Ayan, oh. So, pababa na kami. Mag-picture-picture. Then, yan. Yan, pababa na kami. Hindi na kami magpapapicture dun sa cross kasi medyo madaming tao. So, yun lang. Maganda dito mag-overnight. Tapos, kung mapapansin nyo, ayan o, medyo ma-fog dun sa baba. So, maganda din. Napakadali lang naman ng Balagbag. Pwede nyo siyang puntahan. I-DIY. Yan. Like nyo na tong video ito. Subscribe na rin kayo. Click nyo yung notification bell para ma-update kayo sa lahat ng aking videos. Then, follow me to all my social medias para ma-notify din kayo whenever I uploaded my video. So, thank you guys for watching. See you guys in my next vlog. Bye!